Nga, dumating na kami. Kaniyang bahay, yamanin. Magtingin kami ngayon ng bahay, mga Hello! What's up? Bakit mga ka na? higala! Ito ang car na gagamitin namin going to Port Elizabeth. Good morning! On the way na kami sa PA mga kahigalaan. Gamit pa lang namin ang sasakyan sa kumpanya mga kahigala. Maulan na umaga ngayon. Kaya hinahinay kami sa pagpadagan ba. Kaya delikado, alam nyo na. Yan ang mga kahigala, pero patuwak na ba? Serious! Stop muna kami dito mga kahigala. Yes, we stopped and I'm going to stretch my legs. I want to get out of the car a little bit. But I'm waiting for breakfast. I want my coffee. Di ko alam, pat may ganito dito talaga pag on the way sa PA, mag-stop-stop. Tignan nyo oh. Pero si Banana is ano siya kasi gihawi daw siya sakit yung mga paa niya. Oh my God. Before pala kami nagbiyahe mga kahigala, dumaan muna kami kay Ate Cindy na bahay kasi may isang Pinay doon sa PA na nag-order ng bingka ba. So mag-meet kami tomorrow. First time ko pa siya ma-meet ba in person. Pero palagi na kami nag-chat mga kahigala. Bisaya din siya. So yung bingka na in-order niya is Bisayang bingka at original na bingka. Di ko alam kung ano ang original, yung puti siguro. Tapos yung Bisaya is yung pinapagod, yung brown ba. Ang dami mga kahigala, tignan nyo. Tapos binigyan din ako ni Ate Cindy ng pre-test na puto ba. Always talaga yan nagbibigay si Ate Cindy sa amin. Yan oh, ang dami. Wow. Tapos ito ang binigay ni Ate Cindy sa amin na puto. Marami din. Nag-stop kami dito mga kahigala para kakain ng breakfast. Bumili lang ng sandwich, again and again. Si Banana is coffee. Tapos, akin is, ano lang, tubig lang ba? Oh, yung flavored tubig. Ang ingay ng mga itim, mga kahigala. Oh, tingnan nyo. Sana all. Ganito mga itim, mga kahigala, parang mga Pilipino din ba, maingay. Kaligre ba lamang, oy! Na-enjoy si Banana sa pagtingin-tingin sa kanila ba mga kahigala? Para daw mga Pilipina. They enjoy life daw, sabi niya. They know how to. The white people are too stuck up, okay? The white people are too serious. Yeah, tama siya. Kasi yung mga puti kasi napaka-serious. Napaka-serious sa buhay. Kasi tayo kasi mga Pilipino is happy-happy lang ba? Sin yung mga itim. Yeah, Pina is also just as happy, you know, happy. Kain ka na dyan ay! Kain muna din kami sa binigay ni Ate Cindy. Ang dami oh! Thank you, Cindy. Maganda din to babaon namin. Do you see the hang gliders, honey? No, they're paragliders, sorry. They are called paragliders. Difference between a hang glider. Hang glider looks like more like an aeroplane. These are paragliders. Today pala mga kahigala is magmi-meet na kami ni Lori. Yung sinabi ko sa inyo kahapon ba, naghihintay na ako sa kanya dito, nagpagasolina pa daw siya.
Susunduin niya daw ako dito sa tinutuluyan namin ni Banana kasi magkalapit lang sa tinitirhan nila. At magdadala din siya ng isang Pinay para ma-meet ko din, no? Para paglipat namin ni Banana dito is may kakilala na ako na Pinay, di ba? Pero hindi nga same doon sa Somerset, sa tinitirhan namin na marami talagang Pinay doon. Pero dito is maihap lang. Pero okay lang yun. At least mayroon, di ba? So, please subscribe din kay Lori mga kahigala kasi may YouTube channel din siya. O, ito. At Bisaya din siya mga kahigala, same sa akin. Mag-jacket ako ngayon mga kahigala. Isa lang ang jacket ang dala ko. Napakaginaw, no? Murag kauanon siya mga kahigala. Kung alam ko lang is hindi ako nagdadala ng dress. Kaluka. Ang weather kasi dito at weather doon sa Somerset is hindi magkapariha. Ito na si Lori. Naragay mong bingka. Padong namin mga kahigala. Kasosyal. Hindot insagdanan niya mga kahigala. Daghan na reklamo, bakit daw nagbibisaya ako? So magtatagalog na lang tayo, oy. Magtagalog. On the way na pala kami. Kasosyal yung ano niya, sasakyan ba? On the way na kami. Oo. Dito na kami. Ayan. Meet Gina. Kumakain na sila sa in-order ni Lori, oh. Nagutom na. Hindi na makapaghintay sa in-order, oh. Ito na ang food namin. Oh. Naon. Alam mo ba yung anong kaunti? Hab-hab. Kain pala mga kahigala. Kaya paggutom na kami. Alam mo ba yung ang pala siya patulos kung ano binibili niya? Dinitrade kami ni Ate Gina. Oh, bongga, di ba? Kung alam pa lang namin na siya mag-treat sa amin ngayon, nag-order kami ng marami. Kasi birthday niya. Happy birthday in advance. Birthday niya daw ngayong Merkules. Kaya ano, nag-treat siya ba? Pwede rin, di ba pwede? Kaya lang balik dito. Mayaman si ate. Uwi na kami. Hindi pa pala kami uwi. Pupunta pa kami kay Ate Gina na sa bahay ba nila ba? Maglaag na sa dakong mga higala. Always nang laag-laag. Dito kami kumakain, oh. Yan. Mostly mga customer nila is mga puti. Hangin na naman dito. Pasosyal, oy. Sa likod ako, sa likod. Dumating na kami. Magkahigala. Okay na place nila. Bye! Napaka-sexy, oh. Pak. Bye, te. Bye-bye. Ingat ka, ha. Dito na naman ako sa bahay nila Lori, oh. Dalawang bahay ang pinuntahan ko today, di ba? Pero ang giro, gusto na akong makain sa akin, oh. Simot-simot badat kong. Ang ganda ng place ni Lori, oh. Malaki ang kanyang bahay, yamanin. Wow! Oh, agidang iro kay mama kung di magsimot-simot og di kailan nimo. Madyo gani kay wa kan ani nga hong talib kay kan ang ginong talib na wa di nakajiljir hong banaon ja. Hay hadyan sa mga tibak ni Lore. Dako gadgetaan ni Lore, pwede na rin sa diri maglagay ng kamuti ba? Ilang po ang yuta. Maraming utot-utot si Lore, oh. Sabi ko sa kanya, mabuti yan, naglagay ka ng utot-utot sa around sa bahay nyo kasi pangpawala ng ano yan, maraming mga malalang mga espiritu ba. Higala, bye! Bye mga kahigala. Subscribe, Pinay in South Africa. Bye, gang. Salamat sa tanan. Bye. Sobrang na-enjoy ako today mga kahigala kasi pinapasyal ako kay Lori ba sa kanilang bahay at bahay ni Ate Gina. At binibigyan din kami ng liso ba, seeds ng kalamunggay at patula. Pero itatanim ko to pag makalipat na kami dito sa PE. At hindi ako nakapagkuha ng video doon sa bahay nila Ate Gina kasi natutulog yung banana niya, nag-rest pa.
nakakahiya naman kung mag-video tayo doon ba. Ang ingay natin. Baka mapupuspusan tayo sa banana niya. Magtingin kami ngayon ng bahay mga kahigala. Ito ang bahay at titignan namin, no? Yan. Ito ang sa labas. Another house na naman titignan namin. That's all for today mga kahigala. Nasa bahay na kami. So magting-think pa kami ni Banana kung ano ang bahay ang aming kukunin. Yung sakto lang good sa amin na medyo maliit lang. Kasi kami lang namang dalawa. At kaya sa bulsa. Kasi liso din kung magpalaki ng bahay tapos hindi pala kaya sa bulsa. Mag-update lang kami pohon. So, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye!